So, nandito na naman tayo sa episode namin. So, kung natatandaan nyo yung unang episode namin, hindi natuloy kasi hindi nag-fit yung yung radiator doon sa sa dito sa casing. Sa casing. So, ngayon, ang ginawa namin, itutuloy na namin yung installation. Oo, maganda nga. Maganda to. Ito, yan. One flow. Unbox na natin? Okay, unbox na natin. Ilalabas na natin sa box. So, tingnan natin kung ano yung tsura niya. Let's go! Excited na ba kayo? Yeah! Pagbukas mo, meron siyang styro. Para of course, sa... syempre, dapat may styro yan. Imagine niyo kung walang styro yan. Yan. May styro. Meron yung styro. Okay. Yun. Yan. Dito pala sa bottom, sa ito yung sa power supply. Meron na rin siyang dust filter. Ito. Ito talaga, dust filter Yes, siya. ito. Yung una mo dati, wala siyang dust filter. Meron din. Meron din. Meron din. Dust filter. Ito malaking tulong to. May kasama na rin siyang dust filter. Tapos, ano ba tawag dito? Hindi ko alam eh. Basta ito na yan. Ayan na yan. Paa. Paa, goma. Paa na goma. Basta, Stopper. parang Stopper. ganun. Yun. Hindi ko lang alam yung tawag. Hindi ko alam yung spaghetti. Okay. Ano natin? Okay. Yan. Ito yung front panel niya. Glass din to. Glass. Tapos meron siyang hand screw. Yung kamay lang yung ginagamit para maano. Tapos meron ding Pwede itong na lang, di kamay na lang. di Hindi mo kamay na lang kailangan ng Hindi na kailangan kasi glass kasi to. Tapos ito yung logo niya. Ayan. Ito yung logo ng anong brand to? Rock. Dito sa gilid naman, apat din na hand screw. And then meron siyang parang guard niya para ma-protect sa kung mabump man yung glass. And then dito, ito is magnetic na dust filter din. Magnetic siya. Magnetic. Maganda yan. And then ito naman, dito sa taas, yung I/O panel. Dito sa taas, ito ay reset, RGB, Type-C na USB 3.0 isa, is power, dalawang 1.1 USB, mic, speaker, and power indicator. Alright. Dito naman sa gilid, yan. Ito rin yung glass niya. Tapos meron siyang screw. Meron siyang screw. Mga tornilyo. Ayan. Tornilyo. Ano tawag dito? Hindi ko alam eh. Zipper ata? Ziplock? Hindi ziplock. Ziplock to. Iba yung ziplock. Ito yung ziplock eh. Tapos meron siyang rubber na meron ko doon yata nilalagay yan sa ayan. Natanggal yun. Ayan. And then, yan. Sige. Remove na natin yung glass na ito sa gilid para makita natin yung loob. Ayan, magre-remove na tayo. Dahan-dahan lang. Ito yung tempered glass, di ba? Tempered glass siya. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Apat. Ito na siyang apat na hand screw. Remove natin. Oops, dahan-dahan lang. Dito, kung mapapansin nyo,
Meron siyang Linis, rubber guard. Ito. Ito, rubber guard. Para kung ilalagay mo tong glass. May Dito guard siya. parang, Oo. May ano siya. Sabi mo nga natin siya. Linis linis. Diba? Bagong-bago yan. Next. Back panel naman. Yan ang back panel. Okay, ito yung back. I-remove mo rin yan, diba? Metal din to. Metal. Metal siya. Hindi siya, metal pala to, hindi siya glass. Hindi siya glass. Hindi stainless. Hindi metal. Ay, metal pala siya. Ayan. Ito yung back niya. Maganda, no? Ito yung sa ano, parang may uwang na rin siya konti para sa yung ano, sa cable, ano mo, para sa cable. Ayan. Ayan. So, i-install na natin. Sige. Sala natin. Unahin muna natin yung Ang dami natin i-install ngayon. Lahat. Lahat ng parts ng CPU i-install namin. I-install niya pala. Install ko muna. Ito yung mga cable niya. Ayan. Ayusin pa natin to na hindi siya magkakagulo-gulo. Sige. Ganito na lang. I-install muna namin. So, mag-start na tayo mag-install. So, pag tapos nito, install na. Pero papakita namin yung detail kung paano namin i-install. Okay. Kain-kain. Kain. Mas masarap. Mas madali yung kain-kain. Mas
yun na nga. Natapos na nating itanggalin lahat ng nakalagay dun sa lumang CPU. So, ang gagawin na natin ngayon, lumang casing. So, ang gagawin natin ngayon, lahat ng nasa luma na natanggal natin, yun ang ilalagay natin sa nabili natin bagong casing ng CPU to, di ba? Oo. CPU, tama, CPU. So, yun. So, gagawin na natin, ilalagay na natin lahat. So, mag-start tayo saan? Unahin natin ito. Uunahin natin to. Ano yan? Power supply. Ang power supply. Thermal tape. Power supply. There you go. Swak na swak. Swak na swak yung thermal supply. Thermal tape yung tata. Napaghahalataan. Hindi alam. Thermal tape yung brand. Ayan. Swak na swak. Hindi. Nangirapan tayo ng pagkito. Ito ano to? Unahin muna natin yung motherboard. Kasi motherboard. Ito. Ayun, hawak mo. Unahin pala muna natin yung motherboard. Unahin natin motherboard. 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 Ito oh. Motherboard. Motherboard. Bakit kaya tinawag na motherboard? Sa tingin nyo, bakit? Trivia. Comment below. Bakit motherboard? Ba't hindi fatherboard? Brotherboard, no? Bahala sila dyan. Ayan. Malinisan ko na rin to. Malinisan ko guys. na rin. Nalinisan na rin lahat ng tinanggal dun sa luma. Siyempre bago eh. Bago tong casing, kailangan natin isasalpak mo bago. Malinis. Tama ba ako doon? Sukatin muna natin yung mga ano. Swak na swak. Swak, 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 swak. Dito sa baba, dalawa sa baba. Dalawa sa baba. Swak na swak. Sana lahat swak, no? Sana ngayon, matapos na natin to. Pakuha nga ng flies. Slides. Ito, lilipat ko dun sa baba.
Diba? Ito pwede ito camera sa dito.